Grabe naman yung mga may CCTV. Ano nga sa purpose ng CCTV niyan? Ano nga yan? Beto nga nabugtak kan CCTV. Kung di ba sa kamugtakan yan? Dapat nga may nagbabantay duman. Parang pag naglaog nga kan mabas, may naglaog duman. Nga nga, i-report ulo sa gwardiya na may naglaog na mabas. Ano nga yung purpose kan CCTV niyan? Ngingiling-ilang nga ako. Hindi nga makarigos na ako. Pangyayari sa mga baka. May punto siya actually, mga tugang. May punto para po sa mga day nagdangog ka sa bagong mga nagilamaw. Aram ko po, nagilamaw ka mo sa iba. Pero kung kamo din nagilamaw, sigurado ako, nagdangog ka mo sa 5 to 7. Pero man po, baka mong dadangogon. Ambog mo nga, ambogon ka ngayon, oy. Ambogon ka. May report ka sa bago si Lowens. Sarong ospital, inabasan. Kan magamit. So, duwang nurse. Nailing na sa CCTV. Kag rinibyo ko, nailing sa CCTV. Gustong sabihin man ang gaji. Kung may nagbabantay kang CCTV on that sa oras na ito, nakamo yun ang punto dyan ka nagapon sa akong babayi. Di ko tanga ya. Nadakop lamang ang suspitsado. Gusto mo niya, di ka nagbabantay sa CCTV. Iyuman ng ilingan mo kami digdi sa DZGB. May mga CCTV kami digdi. Nag-monitor ka. Pagsakat mo pa sana dyan sa pag-aray mo pa sana, hiling na kan technician kung siya nag-aray. Kaya kung may nagtuktok niya na bados, ngayon kang may aking borbit-bit, hiling na kan technician, ngayon sito nga hanapon kaning babayang ini na may drang aki. Hiling na kan technician niya, kung ito mananggad na bantayan kang kang kung siya nagbabantay dyan, pag-aabas-pasa na duman mananggad sa gamit kang duwang nurse, ikuta na, nada ka pan suspect. May point so babayi. May point. Hindi nga yun. Ngila. Karigos na nga ako. Matang ila ba yun ito? O bueno. Mga tugang poon Disyembre 1, i-implementar po ang regulasyon na no work, no pay para sa bakunado na mga empleyado na magsasayumang magpairarom sa mandatory COVID-19 vaccine. No. Na magpasairarom tabi sa mandatory COVID regular testing. Ulitin ko ha. Puntabi Disyembre 1, implementar na tabi ang regulasyon na no work, no pay para duman sa mga bakunado na nagsasayuma na dahil magpairarom sa regular testing. Alimbawa, empleyado ka sa pribado. Pribado ini ha, tabi, sigon sa dole ini, sa pribado. Ako ngaya, haba akong magpabakuna. An employer, may karapatan akong di ako palaogon, tapos di ako sildoan, kung di ako maglaog. Kaya pag di ka naglaog, di ka tabi ki sildo. Ini po ang sinabi ni Labor Under Assistant Secretary Teresita Cueco na pwedeng magtrabaho on-site ang mga empleyadong dahil pa nabakunahan alagad kinakaipuhan kaining gumastos para sa iyang regular na COVID test. Kung kang bakunado, pwede kang magtrabaho on-site. Kaya lang ang gasto sa pagpa-RT-PCR o antigen, iso-shoulder kan empleyado. Nakapalaman ini, mga tugang sa resolution number sa kan IATF na may petsang Nobyembre 12, asin 18 na ipinag-orden sa gabos na mga establishmento. Asin employer, nahagadon sa kanya-kanyang mga on-site employees na magpabakuna. Paliwanag kan IATF na pag-abot Disyembre 1, ang gabos na bakunadong obrero masairarom sa regular na RT-PCR testing sarong bes kada 2 semana para makapagtrabaho on-site. Pwede man na magpa-antigen ang mga ini kung bako supisyente ang kapasidad sa RT-PCR. Dagdag panig Cueco na dai
maluwas dahil na mapaluwas ni Labor Advisory and Dole sa pinapautob na regulasyon kan IATF. Anhapot. Makaustisya daw ini. Siya daw mga tugang iyan. Takun kaya, in other words, ang mensahe kan sabi kan IATF buda kan Dole, gabos na empleyado, mga tugang sa pribadong sektor, magpabakuna kamo. Kung dai ka mapabakuna, i-require ka kan employer mo na magpa-RT-PCR ka sarong bes an sarong simana, anduwang simana, asin iyan babayadan mo. O kung bako man magpa-antigen ka, manggura nung antigen, 800, 900 pesos. Ang RT-PCR, gari nasa 2,800 plus, more or less, ano? Babayadan iyan kan empleyado para makalaog ka sa on-site o sa lugar na pinagtatrabahuan mo. Now, uliton ko, sisay ngayaan mabayad kay itong RT-PCR buda antigen, ang mabayad po kita na pribadong empleyado. Dahil yan iso-shoulder sa kaban kan employer nindo. Ngunyan ang hapot, kung nabo nga ako magpabakuna, ay di ka malaog sa trabaho. Di kang suldo. Kung nabo kang magpabakuna. O kung habo ka talagang magpabakuna, ang opsyon mong ikaduwa, mapa-RT PCR ka, sarong bes sa laog kiduwang simana, or mapa-antigen ka. Ang hapot, makaustisya daw ini, mga tugang na bagay na ini. Ano po ang sendong opinion? 0928-777-5548, 0995-398-1813. Yan po mga tugang ang hapot sa boses kang utaw. Nyaw na jing, nyaw na, hindi nga daw tabi ko nyaw na jing. I-stinger mo na lang yan sa mo. Ang boses kang utaw. O kamong nagdadangog mo niyan, pribado ka, habo kang magpabakuna, o talagang day ka mang kumbinsido sa bakuna, anong masasabi mo? Nya, maray kung day yan implementar kang employer tabi. Pero may posibilidad na doonan kang Dole, ang employer, na ikwan ang gabos na empleyado sa pribado na magpabakuna. Hello? Hello, sir. Good morning. Yes, sir. Opinion po. Go ahead. Ako, pabor ako, sir. Okay. Iingatan ta dyan. So, mismo kang empleyado. Oo. Safety kan empleyado. Gabos na empleyado. Safety kang empleyado. So, gabos na ito yung po niya. Oo. Okay. Okay. Maski sa pamilya niya, nakapag-uli pamilya niya, karana siya. Yes. Okay. So, ako, pabor ako. Ang problema lang yan, dapat i-implement yan kung nakul na ang vaccine. Kasi may mga part na wala mga kulang pang vaccine. Sa mga empleyado gusto magpa-vaccine, vaccine. Yes. Dakuro na ba ang vaccine mo niyan? Available na gabos? Kaya lang subat ang mga kababayan, nagipili na ki-vaccine. Kain man. Yan ang hapot. Yan lang ang sabi nila. Yan ang hapot. Kasi ibang mga liyot, kulang. Yes. Okay, may point ka dyan, Migo. Salamaton, Salamaton. Yes, thank you. Pero pabor siya, no? Di ba? Makaustis siya daw mga tugang iyan na bagay na iyan. Di ba? Ito, reaction tayo. Pwede, ito. Warang hustisya at nangyari na po sa rights kan individual, in-avoid na. Kairak mang adi, namulat na kamo please. Suggestion ko po, ugwa pa kaya na gusto magpabakuna. Kaso na dipisilan sa schedule niya, baka ugwa ki-vaccine sa sarong besa na. One shot, yan. Para sa akin, okay sa akin yung ipapatupad na yan, kuya, sabi ni Shandy. Okay? Ito, madali lang good afternoon, Henry M. Okay.
Madali lang. May reaction, may reaction. May reaction tayo. Hello, good morning. Hello. Yes, ma'am. Opinion po, go. CCTV naman. Doon na kita sa kuha na kita sa latusunta ka. Sa bakuna na kita. Sa bakuna. Go. Hindi, tama man lang ganito. Oo. So, nag-offer ng government free na vaccine. Okay. Diba? Dakulo na nag-uluwas. Siyempre, responsibilidad mo sa diri mo. Oo. Na araw kayo. Kung nalibawa, lalong-lalo na kung kaipuhan mo sa work mo. Yes. So, liable ka talaga na kasi ako, kita, nagpa-vaccine kita para maprotektahan tayo sa diri ta. Yes. Hindi mo pigprotektahan sa diri mo. Nadamay ka so iba. mga na-vaccine na, di ba? Mm. So, kung mo yan, di ka na magpili kung anong yaon. Kung gusto mo magpili, after a year, kung magpa-booster ka, duman ka na lang magpili kung ano ang gusto mo. Yun. Kasi i-grab na ang opportunity kasi free. Yes. Years goes by, bakuna man ang free. Oo. Kasi ining COVID, ano na part na inig ang lahat. Garon is mga parte na kang buhay ta. Garo ordinaryo na ini na trangkaso. Mga ano ngaya, Kaya ba, part na inig kang life ta. Yes. Ngunyan, nag-offer ang government, iba-ibang klaseng mga vaccine na yan. I-grab mo na habang free. Yun. Okay. Kung gusto mo, talagang araw kayo na vaccine ang gusto mo. So, pag nagpa-booster ka, pili ka kung anong gusto mo. Yeah. Okay. Kasi ngunyan, free pa to eh. Iyo. Next year, the following year, baka may bayad na yan. Baka may bayad na. Natural, may bayad talaga na yan. Oo. Hindi naman free, bako naman free. Yes. Okay. Kaya grab na lang ang opportunity na. Yung gwapang tigo-offer na mga free. Iyo po. Kung gusto mo ki maray-maray na hindi magpa-booster ka, yun ang gamitin mo. Okay. Diba? Sige. Okay. Salamat Good po, morning. Ate Babes. Good morning. Yan. Bakuna si Ate Babes, high blood. Kuha na masyado ng relax na ngunya. O bueno, taon ha, ang pagbasa kan mga reactions, ngunya na pagkagailog ka muna ang report kan mga pag-iriba. Ali po dyan sa luwas, nasa linya si Jimmy Ligaw, gigibuho ng Pilot Training Center kan Pilipinas sa mga dirasang ayam, ite-training para sa search and rescue operation. Uyog-uyogon mo yan, magiging national na mga tugang National Training Center ang Satuya, tabing syudad kan Ligaw. Jimmy, nasalita, idetalye mo. Jim, come in, Jim. Come in, Jim. Nawala si Jim. Alright, come in, Jim. Hello. Go. Yeah, maray na agad BBP sa mga dagdag niya itong bareta. Nasa plano ni Chief BP Fire Director Louis Puracan na ang 1.7 hectares na lote na pinagdonar kan lokal na gobyerno kan syudad ni Ligaw makukuha digdi sa ibabasa na kan kawa-kawa sa Tuburan, Ligaw. Intensyon para tugdukan kan BFP Regional Office as in training center kan mga bombero as in training center pilot area kan mga search and rescue dogs o ining K9 dogs na BBB. Naso hapon, bisita digdi sa Ligaw si Puracan kung sa ini pinagpresentar ni Sir Glenn Rodriguez sa training officer digdi sa Ligaw ang mga dirasang ayam, 21 mga ayam ini alagad sa 21 kaklase ni na ayam, dua pa sanaan pasado para sa search and rescue operation mantang sumayuri ang ayam ongoing pa ang ensayo. Ang duwang ayam na nagpahiling nin abilidad sa ampangan kan mga opisyalis kan BFE asinin da Congressman Fernando Didi Cabredo, Mayor Pati Gonzales Alsua, iyo ang Jack Russell asin Biljan Dog na bilib ang BP Chief dahil sa an senaryo may mga taong hahanapon kan ayam sa paginin pagparong na natrap no natabunan nin mga nagrasay na daga dahilan sa disaster. Ang karakter kan ayam kung may indikasyon na buhay o tao sa irarom nin rabol daga o building ang gigibo kan ayam minatukaw ini
asi nagpaparamatok, sinalis na yaonan sa iyang pinagahanap. Okay. Anduang ayam, anas positibo, nasususog ang tao sa pagi nin pamarong. Ang saro sa pinagngalasan, may sadit na bula, pinurot kan ayam, ang command, itaw ini sa bisitang BFP chief. Ako man niya, midbid the first time pa sa namakantos inidigdi. Iyo. Na itaw ka na ayaman bula kay Fire Director Louie Puracan. May tibay man. May tibay. Oo. Sa entrevista kan DZGB News na gustuhan ni Fire Director Puracan ang training area, training sa mga ayam. Ang plano niya, gigibuhon na ining pilot area para sa mga ayam na isa sa ilarom sa training sa mga emerhensyang katuyuan. Gariyo na inan Sintro Tabi BP, Sentiro Pilipinas. Okay. O yan tingog ni Fire Director Louie Puracan. Ano namin dito is more on training. Yung training center, may establish na namin yung training center dito. Kung nakikita nga natin kanina, ito yung pilot project namin ng training K9 na kung successful yung training namin sa mga aso, i-replicate namin ito nationwide. Dito sila makakanta na sila. Kapag once na successful, dito kami makakanta ko na nila. Okay. So, ano pa nito mga hawak? Yan na yan, Tabi BP. Yes, good. Good news. Nailing ko suppose ni kung didikayan mananggan tungkol dyan sa mga ayam na iyan. So, duwa lang na ayam so kwalifikado. May tali man so ayam talaga, di? Ido, susaro, Ido. Ido ang saro. Ano ka nakula kang Ido? Ido. Sa naga bagang Ido, nakula o na ayam? Sa dayo tini, BP. May Ido, may dakula. Yes. Okay. So, Ido, makonsilon. Gani man sila siya nagkakawat-kawat. Mangamon-ngamon, sa piganap na tao, nakuha niya. Good. So, lalaking ayam, kanso ibinarabad sa bula, pinurot, ang command, itaw kay direktor sa BFP. Nasusog, may tao. Ang saro sa mga matinding training kang kanto kanako nag-adal-adal kan sa kami nag-Boy Scout, naramdaman ko. Ang pinakamasinulod na ayam talaga, taunan mo kibabayi na ayam. Kung ang lalaki ayam, taunan mo kibabaying ayam na sunag masusukan baga, inhit na babayi. Ay ito, pag niya ito intindihon magsunod sa amo, yan ang the best na ayam. Lalo na ito nasa estrus period. Iyo baga, so ngaya may naghubag-hubag. Pag na ito rinig kang lalaking ayam, magsunod sa amo, yan ang the best na ayam. Ang problema, ang kadaklan kan ayam niya to digdi, pag nag-swelling ang bulba, ari mati, bibayaan na mo. Liloksan tulog. Iba man na nasususog. Okay, simpir magayon yan. Magayon na programa yan. At least, ikaw kita ka-adigdi. Okay? Sabi, Pipi. Ang mga dagdag niya itong informasyon, Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Jimmy! Alright, mga tugang 9 minutes, pasado alas 8. Unipuan, balik kita sa tuyang ang boses kang utaw. Ang boses kang utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kang utaw. Binago ko ang tahabo kamo kang uwat. Ang uwat palan sa kwan, ibang gusabiyon. Ang uwat sa kwan, ang uwat sa Samar, iba. Manluloko nga yan. O di, sabi man kan mga parapaturon, ako man ngayaan ngaya, sirhen ngaya uwat, mga parapaturon baga, utaw ngayaan. Nanangog ko, ngayaan, pag nagpaturong ka baga kitulong 25, pag puro tawo, matay, ano ngaya utaw? Pinabago ko na po, ang boses kan utaw. Hello? Hello, good morning, BP. Yes, sir. Good morning. Research ko na tayo mo. Opo. Under the Department Order 198 and Department of Labor Registry. Pinurad mo na sa ko? Pinurad mo? Okay. 2018 pa yan, Republic 1058. Okay. Ikasabi rin di, strengthening compliance with occupational safety and healthy standard and providing penalties violation thereof. Iyo manangga. A healthy workplace for all working people. Kaya ka dyan malaw. Yes. Aputan ko si Dr. Chris Dianan daw. Hapoton ta ka yan. Aputan ko si Dr. Chris daw.
Sa safety consultant ini. Iyo, Salamat Migo ha. Salamat ha. salamat. Kadang tunay ha. Sa apunan ko si Dr. Chris Ganan kay ni. Pero sabi ni tanghapot mga tugang makaustisya daw ini. Talado kan mga empleyado sa pribado. Ano? Sabi ni Attorney Ian Macasinag, habang siya nagdadrive pa siring sa Sorsogon, sabi niya, sa hapot kung may hustisya ang polisiya na iyan kang dole, sa paghiling ko tabi may basihan, tang hustisya, bako sana sa habo magpabakuna, kundi siring man sa iba pa na pwede maapektuhan kan hilang. Exactly. Inampig miminta ka sa bagoy. Thank you, Attorney. Ang pagdeterminar kang hustisya para sa gabos, bako sana sa nagkakapira. Iyo mananggad. Pirmi ko nadadangog ini ka ito sa kwanmi sa mga fora na pigatindiran ko na mga for public welfare ngaya, for general welfare. Kaya bagaan mga decision making paminsan sa gobyerno, bako mga decision yan para sa nasasaro o nagkapera, nagkakadiit, para sa mayoridad, majority kan mga tao. Ha? Kaya tabi ang hustisya para sa gabos, bako sana sa nagkakapera. Maray na agatabi sa imong Attorney Ian habang siya nagatravel sa Sorsogon, makusugon niya signal nindo. Day barang na pundo sa Sorsogon. Good morning, tabi. Busing, Attorney Ian Macasinag, ang agum kang sa kuya na professor kayto sa management sa Bicol College. Yan. Dr. Malu. Yan. Thank you, tabi, sir. Mabuhay ka. O sabi ni, sandali lang alright. Aputong ko muna si Dr. Chris kung ano mga tugang ang kung ini naarog kay ning bagay kayang lumaog duman mga tugang sa occupational safety and health ining IATF pig-aradalan ini may mga abogado man diyan, may mga health experts diyan. Buda sa dole mga tugang igwasindang basihan kay ini si Dr. Chris taro po mga tugang na consultant akreditado kan dole sa occupational safety and health. Hagadang ko daw reaksyonan sa kuyang amigo tungkol digdi. Dr. Chris, maray na aga. Good morning, Tabi, Sir Ren. Yes, sir. Dok, pade, kang madangog mo ang istoryang ini, maaraman mo ini, ano po sa opinion mo, may kwan daw ini, sabi nga ni, igwa daw po pwedeng basihan pag-abot sa occupational safety po, susog sa imong experience birang consultant kay ni? Opo, Sir Ren. Igwa po ang basis kung nagpaluwas ka ng IITF. Okay. Oo. Tapos, I agree with those callers mo ko sa bago. Opo. Ma'am Page, tapos recent na nag-upload na lalaki. Okay. Ano po? Oo. Last December of 2018, nagpaluwas na po ang Department of Labor and Employment. Ano po? Department Order 198-18. Opo. Yun na nga po sa implementing regulations of Republic Act number 11058. So meaning, ang gabos na policies regarding health and safety in the workplace was enacted on Republic Act number 11058. Opo. Opo. But last December of 2018, in Department Order 1-18, strengthen pa ini. Yes. Ano yes. po? Opo. Ang title is an act strengthening compliance with occupational safety and health standards and providing penalties for violations thereof. Meaning to say, ang daing magsunod na private employer, papatawan na po ng magkanikong penalty sa anuman na paglabag. Ano po, na if they found out na daininda pig-implement sa mga previous na policies and guidelines na pinaluwas po kang dole para maging healthy and safe ang workplace. Ayun. Tama itong text ka sa bago ni Attorney Macasinag. Dampig-isip digdi pa pakulang sa nagkakapera para sa gabos kung when we speak of justice, ano? Yes po, tama. Para sa gabos. Ang term sa feeling mo for the general welfare. Yes, for general welfare. The general welfare. Sabi ta nga ni, may right na mga nabakunahan na day na mahawa at mauli yan sa pamilya, na day mahawan sa inyong pamilya. Okay. So mga abo man magpabakuna, definitely may rights sila. But weighing those two options, arin po ang general welfare. Arin ang mas makakarahay sa kadaklan. Siyempre, itong magpabakuna ka, nata,
Yeah. We are dealing with an infectious and contagious disease and we are on a pandemic state. Opo. Wherein ang pinakasolusyon is vaccination. Proven na po yan. Centuries. Aramta naman po ang makakapugol sa pag-spread yan Iyo is po. no other than vaccination. Yeah. Kaya palang pare, may duwang options. Susugan ko lang sa sinabi mo, kung nabo ka magpabakuna, diretso mo yan, di ba? Diretso mo. Opo. Pero, ang sarang option mo, i-required ka talagang RT-PCR para maging safe ang workplace na dudumanan mo every time na ikamatrabaho. Yes, tama po, Sir Hen. Ano Oo. po? Pero if we are aware of, ano po, Okay. last year of May of 2020, Oo. nagpaluwas pa po ang Department of Labor and Employment in Labor Advisory number 18. Opo. Ano po? Ang title kayo is Guidelines on the Cost of COVID-19 Prevention and Control Measures. Wherein napapaloob digdi sa sarong paragraph, ano po, duman sa section 2 which is the cost. Okay. Naka-ano duman so testing. Yung na testing na yan, either they mantig state whether RT-PCR or rapid antigen test Okay. is covered by the employer. Okay? That was of last year. Okay. Kaya nga Okay. po baga so kumpanya naglalaugan ko, nag-purchase po kami kay machine. Okay. Wherein, yes po, nagkakanda kami kay regular testing among employees. Yeah, okay. Pero Ano pare, po? ang sabi digdi kang dole is, ano po sa eding mo, ang gasto sa pag-RT-PCR or saliva, o kung ano man iyan na test na iyan, to be shouldered by the employee. Dahil na, maray ka mo, digdi sa, ano yan, sa imong affiliate na pribadong kumpanya na mabuot sutag sa diri, makwan siya, maray siya na. Nagbakal ka mo sa diri ng testing machine, di ba? Opo. Para sa Opo. empleyado. Nagsulbang Yes. dahil kayang bumakal ka iyan, isushoulder ka empleyado to testing. Yes po. Oo. That was before, ano po, nasabi ta nga ni time is changing. Yes, Ito kaya, last year, wala pang available gaano na vaccine. Opo. Oo, Oo. pero kung yan, igwa na po kitang available na vaccine, libre pa. Yeah, Kaya, yeah. sabi ta, we have no excuse na dahin na po magpabakuna. Ano, in fact po, this coming November 29, 30, and December 1, Opo. opo, makakaigwa na po kita ng pigapuntang vaccine nation. Oo. This is a nationwide vaccination. Ano po, 3-day nationwide vaccination. Okay. Na talagang pig-require na ang gabos na pabakunado na magpabakuna na bago man magpa-implement ining dole by December 1, at least nabakunahan ka ki first dose. So there is no excuse for you na di ka mabakunahan. Pag tinauna sa mo libre, Yes. dako na kitang available na vaccine. In fact, Sir Hen, ano po, kusuhapon niyaon po ako sa Sorsogon. Nainot lang Sorsogon ka ining 3-day nationwide vaccine. Ano po, taigwa na sindang available na vaccine. So pinataw na po ni Governor Jesus Codero. Opo. Okay? So next week, igwa na pan po kan sa Legazpi. So I'm encouraging everyone na magpabakuna na. So ang government exert na ang effort para mabakunahan. Yeah. Ganyan, kung di ka pang magbakuna, tatawan ta ka na ng ngipon. I have also the right to protect those who do not want to get sick. Bako? Okay. And aramtaman po na day mausad po ang sa tuyang ekonomiya, day mausad ang sa tuyang pangkabuhayan. Ano po? Maapektaran man, bako man sa ekonomiya kang sa tuyang pamilya, pati ang ekonomiya kang sa tuyang bansa as a whole. Okay. Pade. So talagang dapat i-implement ko na po ini. Yes, opo. May gusto kong i-clarify sa imo bilang sarong occupational safety and health consultant accredited by the DOLE. Ang DOLE baga po sinda nag-impose kan mga regulations, laws and regulations sa mga private sector, di ba? Sa Opo, private tama sector. po. Yan po na occupational safety na yan can be also be applied to the government offices. Offices Yes, under po, Civil opo, Service pinagpuro Commission. na po yan. Na, Okay. So mga government establishment, yan ang mga government offices. Opo. I-adapt po whatever healthy safety and health standards na pipatupad sa private sector. Ayun. So most probably pa baka sa masunod ang ITF through the Civil Service Commission man will issue a memorandum or maybe a guidelines for the public sector, di ba? Yes po. Sa araw Possible ka ng po, sitwasyon. sir. Tama po. Okay. So with that po, ano ang kwantabi pa sa iling mo bilang sarong safety consultant? Ano sa iling mo ang nailing, ang rasyonale sa likodan ka ini
na-orde na ini kang IATF na gustong impose kan Department of Labor and Employment sa private sector. Ano sa iling man general objective o katuyuhan kan siring na bagay? Iyo po, saro po itong na-mention ko po sa bago. Apo. Maintaining a safe and healthy workplace among Iyon. employees. Yes. Okay, Apo. okay. Sige pa de. Thank you so much for the insights ano, and ihapot ko man sa dole kung talagang effective December 1 ini pati ang Dole Bicol ma-implement ka ni stricto digi sa satuyang rehiyon, di ba? Iyo po, tapos ilinawan ko po, ano po, Apo. yan na pag-impose kang expense ng pagpapa-RT-PCR, ano Apo. po, is justifiable na. Sabi ko nga ni, exert na kang gobyerno. Aha. Before, ito nga ni, sabi ko, itong labor order na 18, covered pa po kang employer. Because Yeah. there is, wala pang ganong available na Vaccine. na vaccine. Opo. Pero ngunyan, sabi ko nga ni, time has changed, yung mga available ng vaccine, magpabakuna ka na. Kaya, pigtawan na ng ipo na, okay, bakuna employer ang masagot, they've done their part. Now, you should do your part. Yes, opo. Thank you pa de. And ingat po Okay, kamo pare. perme. Thank you. Thank you sir. so much. Mga tugang Dr. Chris Gianan Tabi, siya po ang Daddy's Angels Medical and Diabetic Clinic. And saro po na Occupational Safety and Health Consultant. Akreditado po iyan kang Department of Labor and Employment. Okay? Para po sa opinion niya tungkol dyan sa bagay na ini. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, ma'am. Good morning. Opinion po. Go. Opinion. Yeah. Kasi, sir, ano yan, other than that, general welfare consideration. Apo. Ako nagtrabaho ako sa private company. Apo. Usually, may pipirmahan ka pag ikay na-hire. Okay. Yaon dyan sa kulatilya na kung ano man, nakarahayan, para sa organisasyon, dyan sa pagtrabaho mo, ang nararapat, susunodon mo. Kaya, re-review ninda, pinirmahan ninda. Tapos sinda magpaano, nagpirma sinda, yan sa kontratang iyan sa hiring, na masunod sinda sa mga rules and regulation kang kumpanya nila. I Pinipirmahan see. iyan po, sir. Iyo manang, ay, tama ka, madam. Agree pa ako dyan. Kaya kung ikaw magparadunong-dunong ka, may Oo. pinirmahan ka baga. Iyo, kahit to kaya, tama ka po. Tapi recall ko mananggan, kang ako nag-part-time ko ito sa Aquinas. Opo. May contract mananggan, pig-review ko ito. Yaw mananggan duman. Iyo, sir. iyo. Because ang HR at saka ang Yeah, legal department HR so ng mga nagpe-prepare kumpanya, kan mga araw carry ba kaan. yan? Carry ba yan, sir? To protect the company. Oo. Kaya, i-review nila. Ang iba baga, mga madunungon, baka umuman ang sadiring kumpanya, baka umuman ang sadiring gobyerno. So, gusto pa ano kang iba, magsadiri man kang gobyerno ninda. Habo magsunod. Kaya, ang gusto sabihin ko, aside from ako, talaga, no, kayo to pa ako nagtatram sa imo baga na, that is for the general, if you have the right to protect yourself, Correct. because you have to be healthy and you have to be alive. Survival in any. Yeah. Pero pag nagtrabaho ka sa private company, maski sa gobyerno, may pinipirmahan ka ba? Iyo. I-review nila ang pinirmahan nila. Tama, Yun lang, tama. sir, ang ano ko, ang Yeah. suggestion ko. Yes po, That's it. ma'am. Thank you. Salamaton po. Salamaton. Alright, sige. Iyan po, mga tugang ang Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Alright, sige po. Sandali lang ha. Magko-commercial break muna kami ni Jing. Pero acknowledge ko muna ini na sa kuyang amigo. Angel, pakitake note mo kayo ni 10 children po. 10 kids. Para sa tuyang wish ko regalo mo. Pakinote mo kayo ni Saro Tabin Anonymous Lawyer. Yan ha. Anonymous Lawyer. Sabi kang nadangog ko, Unanimous Lawyer. Nag-take note muna, Angel. 10 na 10 aki ang sayang sponsoran, good for 10 kids. Okay, thank you po. Tabi, sabi niya, do not mention my name. Okay, Tabi, attorney. Well, sunod kung sinabi mo, pagka-confilan mo ako, kaya anong kaso ang pwedeng iikuan ka yan? Isang at. Breach of verbal contract. Violation nga yan, o ano yan, verbal contract. Alright.
Tama, sinabi ko, kudos kay Doc, sabi ni Ate Babes. Okay, another one. May gag order sa mga government employee na habang magpabakuna na better to retire or resign sabo magpabakuna. Sabo po ngunyan magpabakuna. Regular monthly swab test, regular and piga require. Yung baga. That's the option. That is the option. Kala mo magpabakuna, yung tabi ito mga tugang an option. Okay? Ay, standby muna, Lowens. Diyos ko, kaya rakman ni Lowens. I-standby lang, Lowens. Saday ka magiro dyan, ha? Mga tugang an mga informasyon pong sa indong nadangog hatod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1,000,000 na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Kung baka ito, sangkot pa man ngunyan. Sunshine Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang mga boses kan kababaihan kon si Shine. Sunshine Imperial, serbisyong maaasahan kasurog kang kabataan kon si Shine. Sunshine Imperial, edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay kon si Shine, Sunshine Imperial, Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kung Joey Tulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Kay Lenny Robredo, taong bayan ng panalo. This is a paid advertisement. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo
sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa oral daw, mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Jing. Salamat, Jing. Mabuhay ka, Jing. Iyon naman ang ganun mga tugang ang kwan. Sabi kan texter, tahali nga niya akong alubo, pasiring nga sa ligas, pinagko-commercial ka pa. Baka enjoy yun baga di. Makaugmaon baga. Makaugmaon. Mientras tanto, report muna tayo mga tugang ali dyan sa luwas. Kaswago pang standby ini. 45 minutos kihalat para siya makareport. Ha? Mga tugang, Lieutenant Colonel Bogard, araw, kang Legazpi PNP, Piglinaw, nabako dahil kay Bikoy at Vincula case ang nangyari kung nabiglanan sa iyang baralasahan asin pinaridahan siya ni Colonel Bitito. Lawrence Barcena, ano man ang ganang rason? I-detalye mo. Salamat tabi, BP pinahimutikan ni bagong Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Bogard Araw kan Legazpi City Police na dahil sa kaso kan pangyayari sa Bikoy at Vincula case na nagdadaan ning tulong politiko sa Daraga Albay kung natatabiglaan siyang ibinalyo sa Hipatura sa nasambitan ng syudad. Ini ani pinagunambitan sa DZGB News ni Araw na bago daw siya lipaton digdi sa syudad ni Police Brigadier General Jonel Estomo ang hepe kan PNP Bicol. Case resolved na ang may kinaaraman sa siring na kato. Nasolve niya ba ito bako? Roger Turgat. Tama, okay. Go ahead. At tinaging makaskas man daw ang investigasyon kaibaan sa indang tropas sa Daraga Municipal Police Station may kinaaraman digdi. Pinaglinaw kan bagong hepe na prerogative man sana ang rason ni Estomo kung natatanangyari ang baralasahan. Prerogative. Di ba manahaloy sa Daraga, di ba? Di pa manahaloy. Pati si Bitita, di pa manahaloy sa Legazpi. Ipamanaloy tabi BP. Pero ay na magsasarong taon man. Yeah, correct. Oo, Roger. Dahil kay ni siniguro ni Araw na ang mga programa ni Bitita na iniwinalat sa Ipatura, ipagpapadagos man giraray at an sa iyang advokasya, iyo ang pag-increase o pagdagdag ng mga police visibility sa syudad. At in pagkondusir din mga mobile patrolling para sa pagmandirir kan pasi orden at in tangani ng mabawasan ang mga krimen. Sigun kay Araw, padagos pa siyang nagpagdagaadal kaiba ang mga personnel ka na Legazpi City Police asing katuwang man ng LGU kung paano man marisolbiran ang mga manlain-lain man na problema ang traffic digdi sa syudad. Asin sa iyang implementar man digdi an sa iyang naginibutabi BP dyan sa Daraga sigun sa iya na pagkondusir nin offline latag kan mga kapulisan sa mga manlain-lain na mga strategy areas kapag nagkakaigwatabi BP nin rush hour tangani nang maging smooth sailing na trapiko. Siniguro man ni Araw sa mga Legaspenyo na siya magpapadagos kan sa iyang trabaho asin bilang hepe, padagos niyang babantayan na pasi orden asin padagos niyang imomonitor ang mga performance kang kapulisan. Tangani nang masiguro na ang kapulisan sa Legazpi kasurog kan mga taga Legazpi. Ako personally well appreciated ko sa naging action kan Daraga PNP kontra sa may kin-around naman sa murder na ito. Roger mga kandidato na taga Donsol. Roger. Kaskas baga sa action kan Daraga PNP. Roger. Baka may iba na naisipan si General Estomo kung ibinalyo, nagpigsop graray suduwa sa indang posisyon. Roger Tadata Pipita. Kung matatandaan, ipinagunambitan man sa DZGB News ni Police Major Malo Kalubaki banda kapag taramkan PNP Region 5 na wala man daw nin ibang rason, bako man daw sa performance kan duwa ang naging dahilan. Alagad talagang prerogative sa nakan Regional Director na talagang normal man talaga daw tabi PP ang baralasahan sa mga hepe kan man laylay na ipatura. Pero advisean mo si COP, tayaon siya sa Legazpi, dako lang media digdi. Diba? Correct. Yaw nag-iikot ang media. Siguro may time man siya para sa pagiging accessible sa mga taga-media.
Roger, Importante madaling sa ini. tuya ang kwan. Importante sa tuya may interview direct from the primary source. Roger to Yo. data BBP. Direct from the primary source. Yun, sa Legazpi, importante na may access siya sa mga taga-media. I mean, Oo, accessible siya. Roger. Kung talagang libre siya. Pero kung nasa Roger. panahon kitrabaho, nasabutan tayo yan. Roger to that. Ha? Di ba? Oo, Okay? daro man sa advocacy yan BP na one call away man si Lieutenant Iyo. Colonel Araw. Iyo. Pero kung sa dalaga mga sa dito na interview ito, very busy Ano? siya eh. Very busy, Busy siya kay to. Ikaw nakakauron mo siya, di ba? Nakakauron Nakakauron ko siya. Personal. Oo. Pero nag-try akong magkuhan, talagang medyo busy gayon siya. Ako Roger. nasagutan ko yan, it's a basic police works na dahil kita maka-interfere sa inda dapat na trabaho para sa immediate solution kang ano man na kasong pag-iimbestigaran. Roger to data BBP. Kung dahil ma-interview, di okay lang sa kuya. Aha. Di ba? Sisimang kita, magtakan para nga si informasyon. Henry Maceda, para tungo-tunguan ta ka. Interview ako sa Yeah, Henry Maceda nga ni dapat tawan na yan kay oportunidad. Hindi. Bako bang ginaarog ka yan? Bako bang gitaarog ka na tabili kita nag-apod o makwantulos, pero nasasabutan ta ang sitwasyon. Roger. Nasabutan ta ang sitwasyon. Okay? Sige. Roger. Good luck ha kay Chief of Police Bugard Araw ng Roger. Legazpi PNP. At saka Kaya man kay ang Colonel pinag-aako Bitita daw. sa Daraga. Saya man daw ta BBP na pinag-aako ang ansyas kay sa iya ang lokal na gobyerno kan Legazpi na mas lalo pang mapadagos ang mga pagmantinir kan pasi or then mo da smooth sailing kan na dalagan ligpi sa Legazpi City Police. Okay? Sige. Yan sa PPP, ang mga dagdag na istorya, pinag-sususubot pa yan si Chief of Police Bitita man kan Daraga Municipal Police Station. Ako po, sa LBB, salamat para idata. Salamat, Lawrence. Implementasyon ng mga programa kontra sa VAUSI. Muyang tutukan kang Albay PSWD. And si detalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga palantabay. Sa mga nagdagman niya tong barata, tututukan ko niyan kang Provincial Social Welfare and Development Office, PSWDO sa Albay, ang programa manungod sa Trafficking on Persons o TIP, asin man ang Violence Against Women and Children o VAUSI. Ini ang napag-araman kan DZGB News gikan sa nasambitan na opisina na pinamamayuhan ni PSWDO Officer Dr. Eve Graida kung saan panagos na ngunyan ang pagpahiwas ni Dani na impormasyon sa mga LSWDOs, Women Welfare Focal Persons, Barangay Officials sa Sinibapa, lalo na ang mga nasa komunidad manungod sa siring na bagay. Importante siguro na sa iya na matutukan ang bagay nini urug pa na nakaliis daw na taon o kaya kan kasagsagan kan pandemyang COVID-19 kung saan kadaklan niya unsa na sa mga harong dakola na i-report sa otoridad na kaso ni na domestic violence sa mga kababaihan maski na sa mga kakian. Kaya dapat daw siguro sa iya magtarabangan ng unyan ang lambang mga albayano may kinaraman sa nasambitan ng bagay tanganin na masolusyon na ini dahil sa nagtutubod sa na kuna dahil mapuon sa mga pamilya sa mga barangay ang pagpahiwas kan informasyon manungod digdi padagos na magkakaiguan ni mga record sa manlaylayan na LGU may kinaraman sa mga biolensya sa mga kaakian na kababaihan. Entras na ang sanggunian panlalawigan kan Albay sa paagi ni Committee Chairman of Women, Children and Family kinatawan Glenda Bongao nagtaong asigurasyon na sindaman sa indang parte matao man in technical asin kung kinakaipuan financial assistance sa mga LGU tanganin na maray na may pautoba ang siring na bagay. Inian kabdang kan pahayag kan nasambitan ng kinatawan. Ang pang-aabuso o violence against women is continuous battle of every woman. Tayo mga frontliners na nag-handle ng mga VAUSI cases and trafficking in persons ay kailangan ng sapat na kaalaman sa protocols at mga batas tungkol dito. Sigun pa sa duwang opisyal kan nagkakapot sa mga organisasyon ng kababaihan. Gayon talagang board member. 31 man so amigo ko na nakagong. Okay. So sigun sa NWP, dapat daw natutukan man kan mga barangay officials ning VAUSI desta minsan napapasipara sa naini sa mga barangay. Namiss ko si kinatawan Glenda Bongao. Kaya to kan igwa ki ano yan ki kuan baga ki Magayon Festival. Bin ko kan anji pigo ko na sa screening committee kan Magayon Festival Beauty. So daragang Magayon. Daragang Magayon maga. Oo. Pero ako pigo ka na miyembro kan screening committee
Sa daw tayo kaambig ko Mapili kami kan 20 kandidato para sa magayon, ano yan, beauty pageant. Taon-taon ito, namimiss ko ito. Natawa na, miss. Ang pagpili nga ni kan magayon, kandidato. Okay, sige, go. So yan, VP, sa Bininda, sa mga barangay officials, ayusun man ining pag-implementar kan mga vouchers ninda, na kung minsan napapasi para inide nagagamit yung tultol, kaya dapat aktibaran man inisigon sa nasambitan ng mga opisyal. Tama iyan. Dapat gender sensitive. Yes. Yan mga ako na, diba yan nga ni na, ladies and gentlemen, makupalan ang tama. Kung ma-implement ka gender sensitive, dapat men and women. Yes. And LGBT. Yung baga. Yung baga, di ba? Baga. Oh. Kaya pag-speaker, kaya iling-ilingon mo kung sisara niya sa palibot mo. Okay, sige. MVP ang impormasyon man gikan sa PSWDO sa probinsya ng Albay. Good boy, Ans Galero, DZGB. Salamat, Ans, sa report. When we hear the word Christmas, we start to think about the things we miss. Reunions, Christmas kita-kits, monito-monita. Oy, ang tanda ba? Nakakasenti. Pero para maging happy, how about we celebrate those things we can still enjoy today? Like those holiday flavors na never na absent sa mga handaan. Obi pastillas and braso. Both of these you can enjoy with McDonald's, obi pastillas sundae or frappe. And McDonald's, braso sundae, frappe, or even iced coffee para ma-enjoy mo pa din yung distinctly special flavor ng ube and that melts in your mouth creaminess ng braso this holiday season. At para mas masaya, share the festive feels by sharing McDonald's ube pastillas and braso flavored desserts with your family and friends para maging very special at sobra-sobrang saya ng virtual reunion nyo. Order na via macdelivery.com.ph. 8:50 na. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle, more immunity, ngayon mas handy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Plamex Forte, available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabusmay marhay na futuro. Kay Kap J. Pili, makugma mga ligaspenyo. Syudad ka ligaspi, si Kap J. Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legas Peños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang masilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente,
ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7 to 832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. At Yo! Hapot. Ano nga ng hapot naan? Kaiba Si si Henry Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Rondo na ano ka man ngaya, kaya ang pinakagwapong broadcaster. Ay tama yan Rondo na sinabi mo. Good morning sir, paki-up naman po. Paki-up na po ni Ma'am Ans dito si Ate Sally sa Darag. Ay, Angie, Ans. VP. Sabi ko sa mo si Ate Sally sa Okay Vicente na, Day. okay na, VP. Yun na. Kami na, VP. Ay, very good ka talaga. Very good ka. Salamaton na. Roger. Salamaton. Sabi ni Ate Babes, matibay ka pala magpili kimagayon. Ay, na. Hindi ka kahit magkarilibong na ano yan. Hindi ka magkarilibong na mga pipilion mong sobra 40 o 50 kandidata. Puro nakatupi sa ampangan mo. Mapili kang 20. Ay, sus ko. Pwede po magtaong ayam. Ano ini? Oh. I agree with the resolution. Each individual may have the right, freedom to choose if magpapabaksin or hindi. But there is a corresponding obligation for public safety kaya need magpabakuna. Individual rights and when a public obligation exists. Yun, batibay ini. Salamat po ha. Salamaton po. Mga reactions natin, ugmahon ka, ta maka Ate Babes, kudutong kuan sarabay ko nasa isip muna naman. Pabor ako hen, dapat talaga magpabakuna para hindi kumalat ang virus. BP, okay na. Thank you. Good morning kay Noel naman. Sorry so mga kadakol na reaksyon. Sabi ni Dr. Chris Gianan, discussion on Department Order 198-18 and other DOLE guidelines policy in the workplace. Yes, thank you tabi Dr. Chris. Mga nay, aram tagabos na importante ang tibay kang resistensya kan sa tuyang mga aki. Yan ang panlaban ninda sa mga hilang. Tama yan pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga, no? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dahil ang tibay kang hawak, ang pundasyon kang tibay kang resistensya. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified and sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc, na tibay resistensya, may dagdag 100% vitamin D, calcium and protein, na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming giramdamon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak ka. Yan ang tabang na doble tibay hari sa bagong Bear Brand Fortified. Kaya mga nay, perming, o kaya bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suging tindahan as in grocery store. Unik, nalili mo nga mabasahon ko, unik ka dakol pang reaksyon, no? Thank you, sir. Kahit paano, wala naman kaming maginibula na option, but questions remains questions from independent-minded, okay? Dapat ang media is balance, hindi selective sa pagbasa ng mga text and magaling din mag-elaborate para sa opinion in other sides. Average mediator is the idol ng bayan. Ikaw pa rin, di ako nang hinayang even up to more
pesos per just to participate anytime. Nakaka-relate po topic mo, sir. More power to your program. Thank you. Marami pong dumadating na Sinovac pero ang gusto ng iba ay ibang brand. Sino po ang dapat masunod? Ayan sana. Dapat din na po kita magpili. Ha? Good morning, Henry Nata. Sabi ni amigong Raul, pwede mag-upload pala. Sabi ni amigong Raul, ang vaccine bako man assurance na di ka ma-COVID. Doktor mismo nagsarabi, kaya libre ang bakuna ta testing pa lang ini. Kan mga pharma, NFDA mismo mag-approve tada ay maninda na abot ang testing, meaning persahan ang pagbakuna dikta. Sabi ni Bossing Raul, good morning tabi amigo, mabuhay ka. Kuyahin pa doon na sa government employee na habo magpabaksin nga ta sa private employee lang ang covered. Iyan ang hapot. Anyway, sige po yan mga rapoton niya. Ihaputa man na sa Civil Service Commission kung ano tabi ang mangyayari sa mga government employee. Pasensya na ha. So mga data tabi nagkabarasa na text, ano? Pasensya na po kamo, oras di peligro na naman. Dahil pong personalan, si Henry M. po, mga tugang naghahapot lang. Salamat, goodbye, mabuhay. Ang hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos, ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ang Bicolano oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni
Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad sa tung naresibiya mga tabang medikal sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-AC ka ng Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwa ng district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified voters. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitiran ang kanipisilin sa pagboto. Ang borotohan, mapuon sa oras na alas 8 ng aga sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa epimedium extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahukbulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Pilipinas, alas 9 Gs. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daing una malaog ang Department of Justice o DOJ asin National Bureau of Investigation o NBI manungod sa expose ni Presidente Rodrigo Duterte na may presidentiable na nagagamit nin cocaine. Sigun kay Justice Secretary Menardo Guevara na pigtataong kwenta ng unaninda sa Philippine Enforcement Agency o Drug Agency o PDEA asin Philippine National Police o PNP ang pag-aram kung si Isay ang nasabing presidentiable. Sinabi niyang malaog sana ang DOJ as in NBI sa nasabing investigasyon pag kinakaipuhan na. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo